Maayong adlaw mga kahigalaan! Ako si Chakoy and welcome sa Wandering Kusina. Today's episode, ang lulutuin natin is crispy pork chop na may special side dish. Ano to side dish nito? We will let you know. And ang magluluto nito is si Chef Mark. Hello mga ka-wonders! Ang lulutuin natin ngayon is crispy pork chop na may kasamang dalawang side dish. So yung dalawang side dish natin na gagawin is mashed kamote at saka corn cheese. So ito yung ating mga gagamitin o mga ingredients natin. Meron tayong 1 tablespoon of paprika, half tablespoon of salt, half tablespoon of pepper, 1 tablespoon of cheese powder. Gagamit din tayo ng isang itlog, cornstarch, and flour. Gagamit din tayo ng butter tsaka oil. At ito yung gagamitin nating corn para sa ating side dish and kamote. So yung kamote natin, hindi natin siya ilalaga, i-steam natin siya. And of course, yung ating pork chop. So yung first step natin, gagawin natin yung ating pambreading. Pagsamasamahin lang natin yung ating cornstarch, yung flour, paprika, yung kalahati lang ng salt, tsaka nung pepper natin. Then haluin lang. Then kailangan din natin ng egg. Lagay lang natin siya ng salt and pepper. And then i-beat lang natin. I-season lang natin ng salt yung ating yung ating pork chop. And then magpainit lang tayo ng mantika. Dapat guys, medyo lubog yung ating pork chop pag pinrito natin siya. So mga ka-wonders, pwede natin siyang hiwahin dito para hindi siya mag-fold mamaya pag pinrito natin siya. Kasi medyo may taba siya dito sa side na to. Hiwain lang lahat ng gilid niya. Ganyan lang. Yan guys, nahiwa na natin. And then, lulubog lang natin siya sa ating egg para kumapit yung ating breading. So, ganyan lang. And then, sa ating breading. Yan. So, guys, mainit na yung mantika natin. Pwede na natin ilagay. Dalawa lang muna para hindi siya crowded, para hindi mag-less yung init. So mga ka-wonders, luto na yung ating pork chop. Susunod na natin yung ating mga side dish. So mga ka-wonders, tatlong kamote yung in-steam natin. So fully cooked na siya, so pwede ko na siyang i-mash. Mas better na i-steam kaysa sa nilaga kasi hindi siya magwa-water. Yes, hindi siya watery pagkatapos ng pag-steam natin and best siya pag na-mash na. So, lalagyan natin siya ng konting salt and pepper and then milk. At saka butter. Yes. So, sa ating cheese corn, powdered cheese lang, tsaka butter yung gagamitin natin. Alright, so let's start it. Let's start. Mag-melt lang ako ng cheese, butter sa ating pan. Actually, melted na yung butter natin. Habang mainit siya, lagyan mo. Sige, habang mainit, lagyan mo ng butter. Yun. Three tablespoons butter. Okay, that's 3 tablespoons. Huh?
Pero you can always adjust mga ka-wonders kasi depende yan sa hilig nyo sa butter. So, lagyan ko lang siya ng pepper. Yan guys, tunaw na yung butter natin. Lalagay ko na tong corn natin. So, haluin lang natin siya para sumisip yung butter, maano yung butter sa ating mga corn. And then, pwede na natin lagay yung ating powdered cheese. Dito naman mga ka-wonders, para sa ating mashed kamote, lagyan natin ng konting milk. I-adjust na natin yung milk mga ka-wonders. Depende sa consistency ng mash natin. Yan. Tunawin lang natin yung cheese, medyo nagbuo-buo siya. So, kailan nyo malalaman na okay na yung mashed potato or mashed sweet potato nyo? Pag super Smooth na siya. yes, pag super smooth na yung ginagawa nyo. So guys, lalagyan din natin siya ng pepper. Kung gusto nyo. Yes, gusto ko may pepper. Saka konting salt. Nagbuo-buo yung cheese natin. Kasi nahanginan. Pero okay na, nalusaw naman siya. Oh, malulusaw yan kasi Mainit. may liquid naman yung corn eh. Oh, it's done. Kasi luto naman tong corn natin, iinitin lang naman to. So, okay na to. And then, our sweet potato mash is almost done. Actually, okay na to eh. Kasi hindi naman to katulad sa fast food na powder yung ginagamit nila para sa mashed potato nila. This is real sweet potato. So you can see the fibers. So, I believe this is it. Okay na to. Yan. So, on to our presentation. Guys, lagyan lang natin siya ng corn. Alam niyo mga ka-wonders, you can also try sweet corn na may butter at saka calamansi or lemon. So mga ka-wonders, gamit namin ang scoop but this is only for presentation purposes. Pwede kang gumamit ng kutsara. Oh, ito na. There you have it mga ka-wonders. So mga wonders, ito na yung ating crispy pork chop with special side dish. Ang naka-special ito mga ka-wonders, we're using sweet potato instead of regular potato. At saka yung sweet corn naman natin, nilagyan natin ng cheese and cheese. Yes, butter and cheese. And by the way, pwede nyo ding lagyan, instead of cheese, pwede nyo lagyan ng butter and calamansi or lemon with a little salt. Yan. So we know that this combination is delicious. We'll leave you with this picture. Ganda at ang sarap niyan. So kakainin namin to mga ka-wonders in a while. Thank you very much for watching and I hope you like this video. And if you do, please give us a thumbs up. And please don't forget to subscribe to Wondering Kusina's YouTube channel. And don't forget to like us on Facebook, follow us on Twitter, and Instagram. Daghang salamat mga ka-wonders. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Stay cool, stay safe, and peace.